Ingat ha. Kuya, saan ba ako pwede pumunta para may mapuntahan sila? Ay nako, ma-desisyon ko sa buhay. Ano napunta rin ito? Sabi mo last ko rin arayot eh. Oh, yan, ginusto mo yan, Jay. Ginusto mo yan. Ayan, ano ngayon, Ang lalim, buset na. May puso, ano. Lalong pag wala kang gloves, masakit. Ang sakit pala malaglag. Oy, dito. Huwag ka muna magkwento. Mamaya na yung kwento. Makwento. Mamaya na yung kwento ha. Wala ring gloves. Sakit na. Ingat dito ka ng banda. Dito. Huwag kayong banda dyan. Mahangin. Dito. Parang wala akong mawawala. Mag-ano kayo sa umupo kayo sa bato para. Wala. Yung putik na mawawala pag nalaglag tayo, wala na tayo talaga. Tayo yung mawawala pag nalaglag, yung putik na mawawala yan. Angat pa doon. Tapos dun sa kabila yung magpipicture. Gusto pa natin, no? Naging cellphone, Jerry ko. Yung kamay. Aakyat pa rin kami doon, no? Ginusto namin to. Ay! Yan, ano ba?